So wasabap nga ningaldo ay ni katitibad ko pang may malengki kanin pang market ne. Ay ni pinikit kay Daran Baby magtinda yung Sprite kaya ne bab. Interviewan tayo pa kabang magtinda yan ne bab. Daran Baby, wari mag-waiting ko. Sa sideline na kaya tayo ni Kenny. Ido mo ka, ini talaga yung obra ko. Sideline kaya mo pa mag-waiting ko. Watcho ka Kenny. Ladar, may nyaliko mong ubi. Balo mo naman malapit na yung New Year. Ido mo ka, September pa yung year na isipan mo. Ika naman, Dar, bala mo yan mo balo, magmaling ubis tong malapit na talagang New Year. Kaya ini sinalina ako. Dar, na mo kayong panyaptan mo? Magpariban ko. Ali, joke mo. Ikit mo naman, kaya yari ko pampe mo sitang kalamunting Kenny. Ang kay, ni didinan ko nga rin, no. Ang kay, kaya rin na nga rin, dinanta ng yelo. Ayan ay. Ang kay, bulustan ni Sprite Ken. Dana, Dar, pa na yung kay kaya ka na. Ay dana, dar kalwate, payarin ka na ako. Ay, doon mo, manaya ka. Saksak kaya kayong tatalnan ko ngayon ay. Ay doon na ba, medyo brutal na pala yung Daran Baby ne. So ayan na ba, video tanya ang makanyan ne. Lawen tanya alam mo rin sasali kayo. Asuan ko naman ng kaya ka. Yung mga kayata, dar. Ay, ali ko man. Ay dana, gisanan ko na agad ni dar, po masaksak ko pa kaya ka. May gisanin na itong mission pa na dar. Ay doon na ngoswan, pendalas napin. Uy ko, kumain na ka. Baby, niya minsan sabi mo na ako kung discount 5 pesos ne. Uy ni, discount ko kanyang kanini. Ay dana. Utang ka 5 pesos ka niyan Ay dana, 5 piso na, naging bato pa. O mula-mula ka kasi bap eh. O yung bayad mo damonyor. Uy ning 20 o, kaya beneke ning utang ko ne. 20? Oh, O sige, bukas mo niya bayaran. ay dana, yan yung buri ko ang baby. Maganda kayo. Oy, Pogi, nanano ka pati, may pa ko na rin kaya ka. Ay ninadar ko nang kunepin eh. Awa, kapogi na pindar. Antay, Choco Pack, so talayo. Doon yun mo kaya ini. May order yun, ngayon ni mama ko makoy. Ay doon na ba, pianinton miya pa Choco Packs, magsabong ya pala kaya ay magsala baby yo. Ayan, miminom yo. Ay nako, migagan na kayo. Oy, Choco Pack, say doon mo may uling baso ha. Yan minsan inuli may eh. Sigurado ka, agyo mo. Oo, bab. Nalagyo mo kasi. Ay ako po yung Yotep. Wala na kang banwo. Bali po pinsan ke mo. Ito mo, kalaw no pakibat. Kasi ako Yotep. Ito mo, Hotep. O sige, gawin mo po lang. What's up, Bob? Daman yar, sir. Uning successful itang kaya katamong specialized candy. Ngayon, may nalakad kong bayong business. Ini maningausan kong specialized eh. Why ni Yotep? Kaya kaya pakarwas yung 3-wheeler kung pagtindang sampelot ng habok. Umakalunos siya rugo, may nyerait ang karwas na pipagobran na. Kasi Yotep, panuli na yata yung sa Ay bundo. ka naman ba? Pali naman po sabunin panuli ko. Itang pampakintob. O basta ya manuli ka rin ingredients ko ne. Oh, lenye wo. Anang kaporma. Inga na kayo ni kasikit ko tinyan talento. Gustong kakarwas na itang bike ko yan. Makanyan nito tutukan nos. Masasayang na yung danon, masasayang pa yung oras ko. Kung inikitangan ke, sabi na ka na umegaralyo. Kaya kaya riya ka nung bartender, kay Holy Mary Memorial Park. Ako balo no ka rin tayo eh. Ako nainisip ko no kanitang eskwela nga ito. Ingaisip ko ning mapahaling panahon ngayon eh. Inihiyar ko niya mo kaya ingaisip kong business. Uning anak po diyang len mo. Panyayangan ning gata ko. Nakpo diyang kaotepot, mo shoot masalese keng baso. Malyari mo naman kasing ikanayan na kamam. Amba, mayari kasi nini. nakalaut mumta ka pakin. Kut kasi pakakanyan mo pa. Alibab, panpanyaman niya. Kut tabak maranon na papakapali mo ko. O malyari mo naman kabit makanyan no. Halo ko, pasalamat ka makablog ko. Bali, hindi kasi Bab, tetestingan kayo nung talagang biyasa yo. Napon malulunos ko kayo. Ngayon magigiligi na ako. O talaya pa nga pamisali, malulugi na ako. Ote, nanggagawan mo kanyan. Ay mo. Ay dana, tiniya na kaya gogo masalese. Ay dana, pemersan yung baso na nga po ko. Ay mo, bartender ka Kenny, ali ka karpentero. Nang penduro, may pa. Ay, anak ng tinapik. Hey!